So what's up guys, no? So nakalis na nga kami dun sa may photos kay Boss Iron Hand mga kaidol, no? So going Barangay La Union na tayo mga kaidol. Mayman! Dagupan kami lawa dyan, dagupan. Dito kami sa may tulay, nandito na ako sa may tulay. Punta na kami ng La Union. So ito nga mga kaidol, no? So going Barangay San Antonio tayo mga kaidol, para sa isang photo ops bago tayo pumunta ng Benguet ng Las City. Tapos magpipinish na tayo. Gilid ng ilog. Ito nga, nahanap namin mga ka-idol, no? Nahanap rin natin, naikot-ikot tayo dito. Parang kuwan ng quarry. Tapos, gagawin natin dito, bababa. So ayun, ang daming motor. Andito nga sila. Let's go. Dito papa. Makikita nyo dito mga binabangka yung mga motor. So may pila mga kaidol, no?
Saboy mga Benchori. Tara, tara. So antayin muna natin yung pila guys. So ayan guys, sasakay tayo ng balsa. Ay, hindi ko na kayang ugutin to boss. Kaya ko ba? So ayun. Ilan karga mo kuya? Yan. So yan, sina Casper. Pang Jonas, nawala kayo. Or 265. Ayan guys, oh. Hoy! Pre! Pre! Oh. Hello! Uy. Boss, abangan mo lang konti yung ano, yung sayo. Yan. Yung sa akin ay abanti pa? Abangan mo boss, abangan mo lang konti yung ano, sayo. Oo. Yung sa akin hindi na? Tanda mo lang boss, tanda mo lang. Baka... Baka mayari pa tayo. Sige boss. Konti pa lang konti. Yung Try nga guys, nung nakasakay kami sa may mga bangka, yun yung kasama namin, bye-bye. Diyan na kayo, may iwan na kayo dyan. Bye-bye. So ayun guys, oh. Bangka. Pagkatapos ng tawid ilog, ay tawid bundok, tawid ilog naman ngayon. ay oo sa ano. Sa Pangataro, Pangataro. Dahil kami nagsampal. Di ba sa Ano? Malalis may Ayaw mag-live. Madami pa doon.
May EDB pa, mga EDB. Hindi pa dumating. 1.4, pati bis na yan, boss. Ayan o. Guys. Anong masasabi nyo sa event? Panalo, panalo. Galing oh. Gaano kalalim to? Ano oras na? Mga una na. Oh, iba-iba. Meron ding mga galing Manila. Oh, Pangasinan. Yan oh. So malapit na tayo sa may Gidli. Yun oh. Ngeng. Sus. Ang galing oh. Ang bakit yung sapatos natin? Galing no. Kaya malapit na tayo. Ha? Umulan, atras na ako. Saan? Di bali na matik yun. Hindi no. Pwede namang duman sa ano, Alaminos. Yan guys. Lapit na tayo. Taboy la. Paring Kasper, taboy. Paring Kasper, taboy. Ang galing no. Ang galing. Yan si Kuya. Whoop. So ayun nga mga kaidol, nakatawid na kami. Ha? Cellphone charger. Anton type. Type C. Yan o. USB ni. Magkano po? 50. Ano yung 50 lahat yan? Ay, isa. Ingat kayo, boss. Ano, kasama natin. Charger ya USB. So yan nga, packet na kami mga kaidol no. May daan ata dyan. Tara na.
So andito na tayo sa may Barangay San Antonio, Aringay, La Union. Ito pala ay tawid ilog mga ka-idol, no? Kasama niyo yung natumba kanina? Yung natumbang EDB? Kasama niyo rin? Natumba na EDB? May natumba? Doon sa katutubo ay kalikasan kanina. Wala man natumba sa amin. Wala. Sino kaya yun eh? EDB din, 160 kulay black. 160. 160. Wala man natumba sa amin eh. Pero may Ng photos namin sa may San Antonio at sa Tawid Ilog mga kaidol. So ito going kuan na ata tayo to, Bagyo. So rough road na naman yung dadaanan natin. Palaban na naman si YT. Buti na lang nakabinturi tayo. Barangay Makabato mga ka-idol, no? So yung isang kasama natin na sa likod. 2, 4, 6. So makitid ang daan mga ka-idol, no? Tanungin mo, Casper. Ang aso. Hey! Shh! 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 Hey! So ito guys, ang aming dinaraanan dito sa gitna ng bundok. Barangay Mangga. Wala namang mangga. Nakikita ko na mga paper tray, mga nara. Lang tanim yan, mayroon. May mangga pala. So ito yung tinatawag nilang rest terraces ng San Antonio. Yan o. Ganda.
Hi po. So, what's up guys, no? Kararating lang namin, naalis na kayo. Wala sa ayos ah. Sakay dumaan. Sakay dumaan, sir. Tubaw. Dito? Hindi, tubaw doon. Tumawid sa balsa. Tapos diretso na sa taas. Ito pababa na ngayon yan. Doon sa may barangay Baska, sa baba. May kanan na papuntang Baguio. Dito na tayo. So what's up guys, so andito na tayo sa may, anong barangay ito? Pat? Anong barangay ito pang? Anong barangay? Wamad, tapo. Anong barangay ito, Pogi? Anong barangay atoy? Pak, guwapo? Shh! Anong barangay ito? Anong barangay ito? Tanungin natin kung anong barangay. Anong barangay ito? Anong barangay? Barangay Pinguy. Oh, nandito. Ah? Barangay Galiano. Galiano. So, andito na tayo sa barangay Galiano mga ka-idol, no? Yun. So, dito yung photo ops. Yun. Yun, may practice pala dito, no? So, ayun nga guys, no? So, paalis na tayo dito sa may tawag na ito, Galiano. Barangay Galiano. Mga ka-idol, no? So, tapos na yung photo ops natin. Then, pupunta na tayo dun sa may kapihan.